kami. Iyak na. Sasago na iyak awa. Haluin lang iyak. Ah, Ganyan mo. Iyak kayo na iyak. shoutout mga kamaragon. Kaya naman tayo ngayon ng Bicol. Kita lang mukha mo, no? Ha? Ano ba yan? Try ko nga, hindi ko makuha eh. Sa, Hindi na yung mukha. yung Kahit lang dulo lang dulo, yung mukha makita mo. camera. Ha? At mga idol. Kaya kami ngayon ng Bicol. Wala pala ako seatbelt. Pag-try nyo dyan mga idol. Kailangan naka-seatbelt tayo lagi. Shoutout, ano? Ate Jason. Hindi ko lang kumanyan. Ayan, gusto ko. Ha? Kaya ito. Malo yung inikip yung preno. Hirap tumakbo yung truck. Inikip yung preno. Nakakita mo lang, oh. Lang pa siguro sa akin. Morning host. Good afternoon, Madam Animix. Bro Ariel. Shout out. Ingat po kayo. Salamat. Bicol, Naga or Legazpi. Naga lang po, Madam Animix. Sa Naga lang po kami. Bili. Shout Russell Tracker, bye. Bye. Kay Andrew Vergara, syempre. Live. Shout out sa inyong lahat, mga idol. Update lang muna tayo ngayon. Wala tayong upload. So, biyahe tayo ngayon ng Bicol. Nalaglag ako, wala may na signal. May na signal dito mga idol sa sa Candelaria. Ganda. Tapayan ng kamay.
yung live ko ngayon na signal. Walang signal dito sa kahirapan ng signal sa probinsya. Shout out sa ano, ayun na viewers ko dyan. Shout out sa inyo mga idol. Panoorin nyo na lang yung daan. Huwag lang yung mukha. Parang parang kasama ko na rin kayo sa biyahe. Makita nyo yung daan. Yan ang Bicol. Ito, ano? Candelaria. Pasensya na kayo kasi medyo nawawala-wala yung ano, signal. Dahil nandito na ako sa probinsya ng Quezon. Shout out kay Aldrin Vergara Mine. Russell Trucker. Yan. Bago nating kabadin dyan. Biyahe ulit tayo ngayon kahit linggo. Kahit linggo kung biyahe tayo kasi kailangan. Kailangan ng pira. Medyo traffic dito ngayon kasi ano, pinapalawakan yung kalsada. Kaya ito pagka malawak na yung kalsada. Medyo magka-traffic. Ganyan. Madam Animix, shout out po madam. Hindi na, hindi ako nakapag-support sa ano, sa Dimple ko. Kasi lagi nasa biyahe. Lagi signal sa probinsya. Hindi rin ako makakapag-reply kasi nahirapan ako dun sa ano, sa mga nilalapag na playlist. Yung ano, hindi ko ma-play yung ano, yung playlist ng ano, May 19 ba yun? Luhan ako dun sa ano, sa mga nilalapag na playlist. Ay Manggaw Juan. Maraming prutas dito ngayon. Pinya, maraming pinya. At pinya dito sa kulang lang tira. Nagkantingin lang tayo dyan sa mga prutas. Sa tubig mga bading, kalsada. Masikip na nga eh. Sakop diba? Traffic papunta ng Manila. Bilang ko. Ah, Mas kabilang ko. marami ang umuwi. Marami ang umuwi ng Manila. Oh! Yan. Hindi mo.
Shoutout sa ano dyan, sa 3 million viewers tigat. Mga doon siya. Ayun o. Yupin. Baba na o. Baba na. Inaalam natin yan. No? Ah, Dahil nila. Double file. dapat na rin yan. Ano lang yan? Isang linya lang dapat yan. Kaya nga, dali. Ginagawa nilang ano. Kaya magta-traffic na ka. Pagdating na sa dulo. Mag-aagawa ng linya. Na, Mas lalo magta-traffic. hanggang timunan yan. Ang Hanggang timunan yan. Palaging ganyan. tama talaga yan. Oo, baka talaga. Dito tayo lang dumadaan, no? Huwag na dumadaan sa kabila. Yung iba dito na hindi, o dito ngayon, hindi na pwede dinaanan. Alay, Dito, punta doon. careful na yan. Shout out kayo dyan. Shout out mga idol. Sila ngayon dyan. Oo, Pag-init sa ulo. ano ba yan? Dumagdugtong. Ay, may kito lang. Malawak na kasi dito banda. Pero ano yan? Kadamihan. Kadamihan yan. Na ganyan ang parehas yun doon. Nalagyan ng ganyan. Distinction na pagsada. Dito tayo ngayon sa Manila. So, inagahan ko na alis ngayong linggo para madaling araw nandun na ako. So, makakabalik na daw ng Manila mas umaga. Shoutout sa ano, mga nagtatambay dyan sa live ko mga idol. Thank you sa ano. Thank you sa pagtambay. Wala kasi akong upload kayo kaya live lang po. Shout out by ano, Pinoy Vista Cracker, shout out. Wala tayong ano ba, wala tayong content ngayon, wala tayong video. Live lang muna tayo. Mahirap gumawa ng ano, content. Lalo dito sa amin, ano lang, Bicol to Manila lang ang kaya namin. Nagaray lang to hanggang nagaray lang Bicol. Kaya wala tayong magawa sa mga manonood natin, nagsasawa na sa video natin puro Bicol. So, soon by, ano, mag-iiba tayo ng content. Abangan nyo yung mga idol. Magiging taong grasa si Uragong Tracker. Abangan nyo yan mga idol. Mag-iiba ng content si Uragong Tracker. Magiging taong grasa tayo. Taong grasa part 1. Bye! Salamat sa ano, dalaw. Ay, hindi yata niya pag-link ko, ano? Dito na ako daan sa ano, sa bypass.
ng content mo. Kataong grasa na tayo, bay. Iba na tayo ng content. Soon niya, abangan nyo. Abangan nyo yung bagong content. Yun yung signal dito ngayon. Bay, parang aalisin na rin yung ano, yung ML. Kaya wala na tayong laro. Maganda itong meron ng ganito na mga bypass. Pagka-araw, lalo pagka regular traffic doon sa traffic sa mga bayan-bayan. Dito dami na rin nagtatabay dito. Hindi, pasyalan yan, no? Ha? Pasyalan yan. So, Oh, yung mga ano, ginawang hintuan yung ano, oh. so Yung muti-muti, sabi, yung muti-muti ng Bisaya. maraming tao sa loob, no? Oo, yung mahal yan. May ano yan, ambulance. Piriya, Hindi, hindi yan. masyalan. Pwede ka lang bumili ng ano, halaman. Shout out kay halaman. Anong nangyari sa web? Yung boy, may upload yun ba? Ano? Kay Angry Driver? May upload yun. May upload yun si Angry. Russell Tracker pare, shout out. Shout out tayo ninyo sa, ano, sa Saudi. May upload yun ba? Si, ano, si Angry Driver. Kaso wala talaga. Mahirap mag-ipon ng ano. Mahirap mag-ipon ng dollar ba eh. Kaya malabo na yung mga sahod dito eh. So, mga asa lang tayo sa mga super chat. Member, wala. Mahirap din naman yun. Kasi siyempre, kailangan mo rin suplihan. Tulad dito sa atin na hindi naman kalakihan yung sahod. Minsan, kinukulang pa sa sahod. Kaya wala tayong pang lugi tayo dito sa YT. Wala tayong pantustos. Kay Russell. Yata, ano kay ano yan? Kay Russell. Yung sa Team Lolito ba? Kay Team Lolito. Online, nakikira siya. Sanjay, salamat. Sige, ano lang kayo, tikitan lang kayo dyan mga idol. Isip sa bakal na yata yung ano ko. Lino ko.
Shout out, Madam Rachel. Yes. Nakita lang kayo mga idol kasi drive mo po tayo ngayon. Kailangan ko makarating ng maaga doon sa Bicol. Ngayong araw, nandun ako. Para makabalik ulit. Daming mais dito. Mura lang mais dito. 10 piso isa. Hilaw pa yun, hilaw. Hindi pa siya luto. Sa gusto magpabili ng mais, sunod na biyahe ko. Ano lang kayo, PM lang kayo mga idol. Bibili ko kayo ng ano dito. Mais, pinya, pakwan, saging, kamote. Maraming mabibili dito sa Bicol. Pambili lang ang wala. Galing iba niya. Tataw mo? Bisda. Hoy, Alexander Biayro. Yan, tikitan mo na sila ano. Tikitan ka dyan kila ano, Madam Rachel. Pinoy Bisda. Tapos may bago tayo dyan si ano. Si Russell Tracker. Tikitan mo na yan oy, para ano. Dagdagan yung ano natin. Ano mo dyan. Viewers mo. Kita na lang kayo dyan kasi nag-live ako ngayon. Ano oras na ba? Wala sila. Kasi ito? Ha? Tema na. Mamaya, pagdating dun sa may ano, wala na itong signal. Ano? Ano? Saan sa alas 4 din dyan? Shoutout, Alexander Biero na shoutout na salamat sa ano, salamat mo dyan. May pagtikitan ka dyan, ano, na online, Ricky, Russell Tracker. Pinoy Bisda Tracker. So, shout out sa lahat ng papas sa live. Si ano, si Jojo. Jojo. Jojo Tracker. Ayan lang. Kita yung mga idol. Jojo ba yan? Hoy! Gising! Hindi ko alam kung si Jojo sa akin ba yun. Hindi ko na mukhaan eh. Natutulog eh. Newtip. Stop, no, listen. Ang galing mo. Ay, kasi wala nang dumadaan na train dito. Ayan na yung dumadaan dito. Ayan. Hindi malaglag, no? Ha? Hindi malaglag. Eh, meron rin yan. Eh, i-balance din yan. Galing. Makina, oh. May mga makina. Oo. Ano ba yung makina nila? Ditris yan, mga ditris yan. Sa Pilipinas lang meron yan.
Adjust tayo ng preno. Okay. Ano ba yung city ko? Yabi. Yan. Ha? Ito. Yan, kung ipagdikita ka dyan, ano, Alexander, Piero. Yan. Mga truckers natin dyan. Parang sumiksik yan. Maliko na ako eh. Yan, ganyan ka oh. Ha? Akong guma. Na-adjust muna ako ng preno. Inikit talaga yung preno. Hirap makabante. Yan. Yan. Baba mo yung jack. Agustin Vlog. Dikit na po. Kita lang kayo dyan mga idol. Nag-a-adjust muna ako ng aking preno. Kasi naninikip. Jakan mo, Jack. Kasi yan. Adjust mo na. Adjust mo na ako ng preno.
Grabe init to. Mainit na masyado yung ano, yung big clock. Dinada ka ng may nantikong wagon. May nantikong wagon. Ha? Yan mo sa ano? Sa U-Bolt. Sa U-Bolt. Ano yun, mainit na masyado yung ano ko. Mainikit. Sarado mo yan, oh. Sarado na yan. Wait natin. Yung sa U-Bolt, ilagay. Ha? Yan. Yan, lagay ko muna sa... Yan muna kayo mga idol. Adjust lang ako ng preno.
mga idol. Kasi masyadong dikit na dikit yung preno ko sa unahan. Kaya kumakapit. Shout out kay Dikit mga amigo. Dikit daw kay ano kay may pinipilit ng mga idol. Kita lang kayo dyan mga idol. Russell Trucker Shop at Drive. Kita kayo dyan para makarami kayong banana. At tutuloy na tayo sa biyahe. Ayun, walang sa lahat ng biyahe kong Bicol pambili yan. So, let's go. Okay na. Lock. And all. grabe. Wala na yung parang masabi. Agustin, shout out. Agustin Marites. Shout out. Salamat sa ano, magdalaw. Yung paharang natin dyan. Sa kasaan yan. Yan, ano, Alexander Viairo. Si Agustin. Masahin mo na yan. Medyo okay na. Pagbalik ko pagpalit na ng lining, manipis na kasi. Sige, tawid na madam. Ito, magbibigyan kita. Lupit ni Mamo. Ingat ka ma'am. Agustin, shout out daw, sabi ng ano, ang pahinanti ko. Uwagon. Pahinanti mo uwagon, shout out daw. Shout out, 2 million din. Shout out sa inyo. Wow. Malupit. Body. Umahawak ka sa buhos. Ang over. Kahit hindi ka napansin ng ano, in-over. Mahawa ka dyan. Talaga yung sure call na overtake. Ayan. So,
mabuti yung ano po, signal. Sorry, yeah. Delivering your vlog, shout out. Shout out sa Buntis. Salamat sa pag-stay nyo dyan mga idol. So, tambay lang kayo dyan kasi busy tayo ngayon sa pag-stay. Dito na tayo sa Sariaya, Quezon. Sabihin lang yung mga gusto magpabili ng ano, ang pinya, takabuko. Send nyo na lang sa Gcash ko. Nakatambay lang ako. Hindi nga. Pagbudo lang. Punta ka ba dito? Punta ako ng Bicol. Kung gusto nyo magpabili ng kamuting kahoy, buko or pinya, basta wag lang gano'ng karami. Siguro mga 4, 3 ganyan. Pag sobrang dami na, hindi ko na mabubuhat yan. Wag lang mga 10 sako ganyan. Yung mga isa-isang kilo, pwede ba yun? Si Agustin kasi pag nagpapabili yan, isang sako eh. Bibigat eh. Kaya hindi ko siya binibilan. Pagod magpasan. Alam mo, papabili ka, kamuting kahoy, isang sako. Pwede pa yan, bibilang ko kayo mga 2 kilong kamuting kahoy, isang pinya, isang buko, yun, pwede pa. Laing. Uy, di ba bawal sa buntis yung laing? Alam ko bawal sa buntis yan eh, laing.
Kasi mabubuntis ulit. BBM. Sino ba itong BBM? Buko, magkano? Ang buko, ano na ngayon? 30 na ngayon ang buko. Nagmahal na. Dati, 15 lang. Ngayon, 30 na. Buko lang yung nagmamahal. Bawal ka ba dyan? Oo, bawal yung ano, bawal yung laing sa ano, sa buntis. Kasi masusundan agad. Pagkatapos panganak. Traffic dito sa ano, Sariaya, Quezon. So dito, mura lang mga gulay dito. Oh. Dito ang gusto kong bumili ng gulay, mga sako-sako eh. Kasi dito yung bagsakan ng mga gulay. Sibuyas, luya, kalabasa, o yun, ang dami. Kita nyo? Dami. Ayan, oh, bumili nga yung bus, oh. Daming binili pizza eh. Ang palaya. Mura lang kasi dito yung ano, yung mga gulay. Isang sako yata dito na ano, sa Yote, nasa ano lang, Sa lahat. 150. 150 lang yata yung isang sako sa Yote. Pag pumili tayo, isang piraso, 40. Ha? Isang piraso doon, 40. Ang mahal doon sa Manila. Per piraso na yung Indian diktahan. O per kilo din. Ang 30, isang piraso. Pero yung sa isang kilo, isang piraso, mga 20 pesos na siguro. Kahit tali. Magastos ang load. Magastos sa load ang ano, PYT. Wala pa rin ano, internet, si ano, online. So, abangan nyo yung ano ko, yung bagong content ko, mga idol. Taong grasa. Magano ko, magpapalit ako ng content. So, abangan nyo yan. May grasa si Brago. Baka doon pumatok yung video natin. Taong grasa. Taong grasa part 1, hungry. Abangan nyo yan, mga idol. Malapit na. Malapit ko nang gawin yan. Pwede pala dito maglinggo. Pwede pa doon magalit sa maglinggo. May truck. Dito tayo sa ano, diversion, bypass. Wala ka rin bang internet, Agustin? Rest kayo ni online. Walang internet.
idol, palipad naman kayo dyan. Mag-alas pa tayo ngayon. Mga idol, palipad naman. Baka naman. Ay, si ate. Saan lang, wala kang helmet. Ah. Kita masasalo. Mamaya, wala natin signal. Sabi natin ang ano. Ang 500 na load ko sa load ako ng 500 live. 500 ko. Dito, dito, walang helmet, walang nahuli dito. Delikado na yung dahil malalagay na. Wala kayong mga helmet. Nalipad naman dyan. Ayun na yan, ano na to? Lucina. Marami na kasing ano dito, marami ng bypass dito papunta. Kaya maganda na bumiyahe dito, lalo pag motor, maganda mag-motor dito. Maganda pag natapos. Pero malapit na yan eh. Expressway pa Bicol. May mga kalsada no. Lawak kalsada eh. Agustin, palipad ka naman yan. Paliparin mo yung plato mo dyan. Oh, Agustin. Mahal kita. Mahal naman. Agustin. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Kanina naka sa mga nagtambay dito sa live ko, may libreng kamuting kahoy. Guys, yung huling-huling hanggang sa pag-intro, yung nakatambay dyan sa live ko, may libreng kamuting kahoy. Sa kinayod ng iyo. Kung kailangan, bago ako mag-in, nandiyan pa rin kayo. Para may libreng kamuting kahoy. Pagka ihatid ko dyan, may ano yun, may tag yun. Nagiging yung buko. Kung
piso lang yung gasolina eh. Sinabi na ako pagkakawa ng gasolina. Ha? Pagkakawa ng gasolina. Ang Kasi mahal ang gasolina eh. gasolina. Alam mo yung mahal na. Dapat mo eh, dapat. Laksak na dyan. Abangan nyo yung bago kong content mga idol. Uragon, taong rasa. Kailangan natin. Buko lang, sapat na. Hindi mo lang, basta mga ano lang, dalawa or tatlo. Kaya ko lang dalhin. Kasi mabigat kasi po. Nagpabili rin kasi si online. Pabili si online ng buko. Si Agustin, kamuting kahoy. Sako. Pwede tayo makabili ng kamuting kahoy mga ano lang. 2 kilo, 3. Daan tayo. Nakakuha ako ng ginamos doon sa bahay, sa Maple. Bigyan ko kayo ng ginamos. Isang galon ng ginamos. So, dito na tayo sa Lucena. Pero yung huling-huling magtatambay dito sa live ko, libre na yung buko. Tambay lahat. Ha? Tambay lahat. Libre na lahat. Alamang si Agustin talaga ang huling-huling magtatambay dyan eh. Kasi Lahat, Agustin. nahilig niya sa libre. Basta libre kay Agustin, magtatambay talaga yan. Hanggang sa pagkahuli-huli ha. Hanggang mawala niyo matamis. Konting kahoy, may kasapang tinayog na niyo. Kunti lang ha. Wala lang kahoy. Hindi na isali. Huwag mo na isali ng kahoy. Kunti lang. Hanggang sa mawalan ako ng signal. Siguro mga pagbila wala na itong signal. Namatay na. Dito pala tayo sa Lucena. Pero ano to, hanggang bukas tong live ko eh. Kasi 500 yung niload ko eh. Yung live. Kaya kailangan pag kayo matutunan. Kaya mag-share ng live ko, libre buko. Pag walang share, walang libre. Bahala kayo dyan. Sina. Ang dami sa akin. Ang hirap na.
dyan sa 5 million natin na viewers. Dito na tayo sa Lucena. Daming pinya dun sa ano, daanan namin sa may ano, sa may San Pablo. Mura na binibinta kasi ano, mga nagiinom na. Sa dilaw-dilaw sa piraso isa. Mura na. Ano na ako? 10 piraso isang daan. Sandaan? Oo. Ano lang yan natin sa may San Pablo may tumpok-tumpok doon. Ano na po? Pangit yung ano? Pilit na nila maibita. Nabibigay nila ng mura. Anong lugar yan? Ano? Lucena. Kanan. Lucena Tayo, City. papunta Bicol. Sunod dito, ano ng pagpilaw. Siguro mga alas 2, madaling araw, nasa ano na. Bicol. Tapos wala nang tulugan, balik agad. Bira na ako matulog ngayon. Lapit na. Lapit na malag to. Ang pagbilaw siguro wala. Bundok ng pagbilaw. Kung konting ano na lang, konting taste na lang para may libre kayong buko. Sabay prank lang pala. Dahan ko nga eh, para matagal ang karating ng akin. Bilaw. Eto, kasunod na bayan, pagbilaw na sunod dito. Sunod ng pagbilaw, ating punta Maka Lopez, Kalawag, ano yan? Ikaw ragay Bukod naga na pero si ano yata, wala na yata si delivery, umalis na yata si delivery. Malis na yata si delivery sa kasi Agustin, wala na, hindi ko na nakikita sa screen ko. Ayaw nila ng libre buko. Nakamusik ka ako. Ayaw nila ng libre kaputing away, kaya umalis na lang. Sayang. Lucena City, brother. Bicol.
Shout out daw, sabi ng penalty ko. Shout out daw sa inyo. Penalty ko wagon. Ano mga wagon, maniakis. Pero yung kilo ng kamuting kahoy yun, sakto, no? Sakto yung kilo. Ha? Wala ba yun? Karang kilo. Baka mamura lang, magpag doon. Eh, tinanong natin yung kero. Ang kilo. Pag may-ari, doon sa may-ari. Kaya nga 10 kilo. Parang ano na sa ano, mga 30 na. Sa palengke. Sa may-ari. Nakita ko doon sa ano eh. May nakita ko doon sa may niligali ko. May mga kamuting kahoy doon sa gilid ng kalsada eh. May laman na yun eh. Bunot lang tayo doon. Hindi naman sasakit yan nila ano eh. Nila Agustin eh. Papaalam lang tayo sa puno. Okay. Mura lang, minsan libre pa nga pag mabunot lang kami dun sa gilid ng kalsada. Shout out kay mura lang. Minsan libre pa kasi bubunot lang kami dun sa gilid ng kalsada. Ayan, guys. Mabigat kasi yung kamuting kahoy. Hindi ko kailangan tayo 2 kilo, 3 kilo. 2, 3. Wala na. Ayan, kay Russell Tracker Vlog, paano na lang, malikit na lang dyan, mga ka-sister. Kaya isa, nabali natin mo, Russell Tracker. Hindi mo nakalikit dyan kay Russell. Yung sa gilid ng kalsada, wala naman may-ari. Walang may-ari. Para talaga sa mga tracker yun. Nasa gilid ng kalsada na mamutik kahoy. Doon, nasa pagpilaw. Pilaw-pilaw na tayo. Malapit na tayo sa pagpilaw. Bago pa. So, kung salubungin, karatadong kotse. Lawas yung kalsada sa kabila. Sino na lang nandito? Si Madam Rachel, si Online, si Russell. Wala na si ano? Wala na si Agustin sa kasi delivery. Ayaw nila ng libre. Pira naman kasi. Pira naman yung siya. Honda Click. Honda Click. Sana ako. Baba lang kayo ng ano yan, mga bahay nyo dyan, para ano, digital lang kayo dyan. At malapit na ito malaglag.
Padikit naman dyan kay ano, kay Russell Tracker. Mga sister. Padikit naman dyan kay ano, kay Russell. Ikita nyo lang. Bago pa lang yun. Hindi pa yung bahay. Shout out sana dyan. Shout out sa 2 million dyan. Shout out kay ano, kay Madam Rachel, saka kay online. Dito na tayo sa Pagbilaw. Bilaw. Bicol, Pagbilaw. Sa hirap ko, Dan Russell. Hello kay Russell. Kasi Russell, sukyan mo na lang yan. Yan. Mga magdidikit sa'yo. Makapit ka ng banana rambutan. Yung mula na. Wala na talaga ang signal. Ito yung La Suerte sa Bilaw. La Suerte mo. Rifle X. Yan o. Wala natin pasok, Job. Wala pasok. Wala kang pasok. Yawa. Uy. Wag yan. Wag yan bukti. Kilala tayo niyan yan ako, ni Agustin. Makilala tayo. Uy! Nandiyan ka pala si delivery. Akala ko wala si delivery. Si Agustin lang pala wala. Akala ko wala si delivery tsaka si Agustin. Si Agustin lang pala yun. Nagsaing siguro yun si Agustin, kaya umalis na. Wala pala. Saing na yun si Agustin, kaya sabi na eh. Darating na yung boss niya eh. Magkano kayo? Gawa kayo ng pili sa GC para ano? Para nare-review yung ano, yung mga Premier. Kahit yung ano naman eh, yung LS pwede naman eh, Premier yan eh. Para may silbi yung GC natin. Gawa kayo ng ano, playlist. Tapak nyo lang sa GC para refresh na lang.
Ay, bilaw na tayo. Wala. Ano yan? Busy. Busy yung kaka-tiktok. Sarap tuyo. Oh, marami tuyo. Mura lang tuyo dito sa ano, sa Quezon. Sa ano pala, Bumaka, mura lang ang tuyo. 1,000 isang kilo. Mura lang tuyo dito, ano lang eh. 20 yung 1/4. Marami na yun, 20. 1/4. Nagbili nga kami tuyo dito, halagang 20. Pang isang linggo na namin ulam eh. So yung gastos namin sa isang linggo, halagang 20 lang. Kasi bumili ako, yung nakaraan, bumili ako ng tuyo eh. 1/4. So 20 lang yun. So isang linggo na namin inuulam. Puro tuyo. Punta kami ng Bicol. Yaw, tara. Napupurga na nga kami sa tuyo eh. Driver ko. Driver ko, sa tawag ko rin. Iris me. Shout out Iris me. kay Iris me. Shout out kay Iris. Iris, shout out sa'yo. Wala mo signal. Sige na, bandi na. Tara ka papunta ang Bicol. Mura lang tuyo Alam ko dito. na ka. Kung gusto nyo magpabili ng tuyo, Asa Yan o. mura lang. Mag-ano nga ako eh, magtitinda ako doon ng tuyo sa bahay. Kasama ko, nag-running na o. Shout out sa'yo, Iris. Iris me. Natataw. Ang driver ko. Ay, nagbalong nga. Awa na niya. So, nakatipid kami ngayong linggo. Papuntang Bicol yan. Halagang 20 lang, isang linggo na. Isang linggo na namin inulam. Ito ang buhay pahinante. Minsan prito, minsan lalo kami sa malunggay. Punta kay ano yun na dire para magkalaglaag kag lagyo. Tingnan mo. Oh, nandito na guys, pagpilo, may signal pa rin ako ah. Nandito na kami sa Pagbilao, Quezon Province. Kung nakikisama yung signal ko ah. Ayan na Ayan si Rago no, driver no. Yun yung driver ko. Shout out. Sa tataw. Russell Bay, shout out Bay, salamat sa Pagkita ka uban mo mo tanaw sa papuntang Ay, Bicol. Russell, Kita ka uban mo salamat. mo tanaw. Entra sa Pagnalubat. So, dito na tayo sa ano, Pagbilaw. Yung makikita mo sa para makikita mo ano eh. Para naghihapon ladies? nakapunta kayo ng Bicol. Dikit-dikit Yan for fun. Yan. May tagkauban niya para makaanto kayo, makaana kayong Bicol. Wala na. Ora mo nagkatong Bicol parang Bicol lang. May tagkauban mo niya, ikarausa. Oo. Pangita, yun. Okay. Let's go. Kumakina ko yata ang mga lalaglag ah. Ito. Kita mo yung dashboard na yan ay. Isa. Ay bayan ng Pagbilao, Barangay Castillo. Yan istampa no. So, yan ang Pagbilaw. Bayan ng Pagbilao. Kung baka sa Bisaya, lungsod ng Pagbilao. Yan Stewards Bay, biyahe mamaya. Sige Bay, salamat sa ano. Madiretso. Ingat din sa Papunta biyahe naman ang ng ano, Bicol. Bay. Russell. Sunod natin ang Pagbilao. Yan. Tutok lang. May takaw man lagi dia. Punta sa Pagnalubat. Puro panawag niya. Sabihin mo, Hindi mo siya. sa eskilahan. Guys, wala ka ron. Shout out dyan sa driver.
Dagupan, Likitbay. So, andito na tayo sa Pagbilao. Hindi pa rin nawawala yung signal ko. Maganda pala pag umulan. Wala ka signal dito pala pag umulan. Si Zero. Ibada yan sir. Ba't pinaradahan mo yan? Yung driver yan sir. Kurbada, pinaradahan mo. Masagit na niya. Yun, dito na tayo sa bayan ng Pagbilao. Salamat sa pag-steam mo, by Russell. Proper. Thank you. Ingat din sa biyahe nyo dyan sa Saudi. Dasal muna tayo saglit. Dalan tayo sa simbahan. Tayo nakapagsimba. Laki ng simbahan dito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Madali naman. Uy, sino to? Darling Kim Purisima. Shout out. Pagbilaw na tayo. Bayan ng Pagbilao. Galing. Sabi mo, wala ka sa signal dito. Oh. Oo nga, hindi pa kasi signal dito. Hindi, tinayo na, tinawagan ko kahapon. Ulan eh. Tinayo na signal. Harang. Dito, bahar. Malakas pala signal dito pag umuulan. Baliktad eh. Amis eh. So hindi ko na nakikita si si delivery. Saka si Agustin. Hindi nakatagal si delivery sa si Agustin. Umalis talaga. Sayang, walang libreng buko. Nakakamuti. Wala talagang tiyaga yan. Wala talaga silang tiyaga magtambay. Tayo ng Pagbilao. So, may signal pa rin ako. So, nagsama yung signal. Diba tayo nalalagtag? Medyo gumagabi na dito. John Russell. Mata naman. Yan, Bay Russell. Balikan mo na lang Bay Russell yung dumikit sa'yo. Ito na tayo.
tayo, baho na tayo ng bundok. Bundok ng Pagdilaw. May gamit lang ka pala doon, no? May bunga lang ka. Mapitas na akong balik. Ayan, bay, maraming mga ano yan, bay, maraming mga ninja yan sila. Na agos na. Sirahan pa yata. Ay, nakaharap ka dyan, Mali. Nakaharap ka dyan. Lapit na, mawala signal. Wala na sa akin nga. Ayan. Wala, hindi counted yung emoji. Ako magbili para sa'yo. Tatlo. Emoji. Not counted yung emoji. Ako magbili sa'yo. Tatlong kaso. Alam mo na yun. Kung ano. Anong pangalan ng anong mga na tatlo. Meron na. Meron na. Dito na tayo, malapit tayo umahon na Atimunan. Pag-ahon dyan, Atimunan na yan. Pagbaba pala, Atimunan na. Tako pa ng Pagdilaw. Dadaalang yung takbo ko. Nandito na, nakarating. Relax lang. Tulog, maaga pa ha. Yun na lang nandito. Uy! Nandito na naman, nandito pala siya. Nandito na naman siya i-delivery. Si Agustin. Hey! Alam ko, wala na si Agustin. Malapit na tayo mag-in. Wala na signal dito sa wala na ng signal dito sa taas. Depende, pag signal, saan kita sa ano dito, banda Ragay, kumalinis ang dito sa ano, wala na sa Tumac.
Ito na yung maraming buko. Ayan, mga kukuha na yun. Ayan. Ayan, kukuha. Tapos, supa. Pambong. Sausawa ng balot. Tapos dito yung tawag doon, yung kalamay, yung ginagawang anong kalamay. Kalamay yun, kalamay tawag. Yan. Ay, mga buwan. Shoutout sa ano dyan, mga nagtambay dyan sa web. Thank you. May libre kayong buko. Kaso hindi pa tapos yung live ko. Dapat hanggang matapos yung live ko. Last comment. Last 5 comment. Last 5 comment, may libre yung buko. Bawal emoji. Shout out! Agustin! Sana, sa wakas, nagbalik ka na. Baka nahilaw yung sinaing mo. Okay ba? Baka nahilaw yung sinaing natin sila. Okay naman. Boses lang hindi ako. Basag. Uy, gabi na. Pagkahon natin ng ano yan. Pagkahon ng bundok. Wala na, magkita ako masigurang sikat yun. Hoy! Dahan lang, balik. Baka. Nasilay ako ang iyong ganda. Libre po, walang tatangpa. Lagi may libre po po. Tuwan-tuwa. Ang loading. Pag ika'y Ang loading. Yan ang loading. Nakasta yan, mag-loading yan, pag-ahon. Wala na talaga yan. Gagabi na. Oras na para magsaing.
Mira, pero, wow. Lorena Lastimado, shout out. Salamat sa pagdala ng Lorena. Shout out, Lorena. Kaso, ngayon ka lang, Lorena, wala kang libreng buko. Pwede naman umapol. Ha? Pwede umapol. Apple na lang. So, apple na lang sa'yo, Lorena, kasi ngayon ka lang pumunta eh. Apple. Basil Pangkarbay, salamat sa pag-stream mo sa live. Gibay, salamat. Salamat sa pagtambay. Ingat din sa biyahe. Ayan o. Sinalubong niya. Sinalubong. Angels Fight supporter. Yan o. Ana Marie Campo. Shoutout dyan sa mga taga Kumon. Taga Patitinan. Shoutout. Mga kabugti dyan. Shoutout mga kabugti. Tigitan lang kayo yan kasi bahala na kayo sa buhay. Agustin Delivery. Matibay talaga. Matibay talaga pag may libre. Kahit wala pang sinaing, sige. Tambay lang. Basta may libre. Max Angel Warrior supporter Lorena Lastimada. Bari. Oh, traffic na naman. Tapos yung kalsada. Luto sa kuulam host kay gutom na kapoy. Ayos ah. Siguro kung saan ka nakarating pa tulog mo kaya kapoy ka. May ginawa ka habang natutulog. Kaya Alam mo ginagawa ko sa tulong. kapoy kayo. Alam na. Sige, Lorena. Luto ka na muna. Sarapan mo ha. Luto mo. Ulam tayo ng daga. Shout out, Manu. Matulog kasi, na yung ano-ano pang gawin para hindi makapoy. Higa na litso, pikit. Yun. Shout out sila ate. Yun.
kain na tayo mga idol. Salamat sa ano. Tambay nyo sa live ko. Akit na kami ng bundok. Ayan na. Akit na tayo ng bundok. Ayan, bye-bye. Bye-bye all. I just... May signal doon. Habang may signal. Wala na signal. Dito na tayo